Ex-Congressman Zaldico, ayaw pabalikin? Ngayon dad, nagiging skandalo ang issue na to kasi si ex-Congressman Zaldico, kung hindi niyo alam mga kababayan, siya ang nalink sa mga flood control projects at saka pinoint out siya na siya mismo ang tumatanggap allegedly ng karami-raming pera na cash sa kanyang mga kotse at kanyang mga bahay. Ngayon, supposedly on the run pa rin siya kasi from Spain, Italy, Europe, Singapore, US, doon siya napupunta at doon siya napapadpad. Pero ayaw pa niyang bumalik sa Pilipinas para isagot ang mga akusasyon laban sa kanya. May subpoena na ang Senado sa kanya na para bumalik siya bilang isang government official. So ang ginawa niya, nag-resign siya bilang isang congressman para hindi daw mag-take effect ang subpoena na to na pinapabalik siya. Ngayon, dinadamanda naman ng mga ibang government agency at ibang government official na dapat mapakancel na ang kanyang passport sa DFA para hindi na siya pwede mag-travel at tumakbo sa labas ng Pilipinas. Ngayon sinasabi naman ng DFA, bawal daw i-cancel ang passport niya kung wala pang court order. So maraming nagtataka, maraming nagtatanong dad, ayaw ba siyang pabalikin? Kasi mukhang pinoprotektado siya ng mga ibang tao dito sa loob ng gobyerno natin kasi ayaw, parang pinapatagal ang proseso para bumalik si Zaldico at para masagot niya mga akusasyon laban sa kanya. Ano masasabi mo dito, Dad? Well, at the end of the day, sa tingin ko, ang desisyon na yan ay kay Zaldico lamang. No? Siya lamang ang makakapag-desisyon kung gusto niya bumalik o hindi. Kasi kung hindi siya babalik, talagang eventually darating yung point na magkakaroon siya ng mga Interpol notice at pwedeng makancel yung passport niya at eventually ma-aresto rin siya no, sa ibang bansa. Kasi siyempre, susuka rin siya ng mga bansa kung saan man siya naroon. No? So unless makapunta sa isang bansa na proprotektahan siya. But even that is not a comfortable situation for him. No? So ngayon, kung sinasabi naman natin na ayaw siyang pabalikin, siguro may mga ilang namamahala na ayaw siyang bumalik kasi nga pag bumalik siya, talaga naman baka maisiwalat niya yung katotohanan at lahat sila madamay. No? Sa akin kasi nakikita, kung talagang isisiwalat niya yung katotohanan, napakarami siguro mababakanteng upuan sa Senado at sa Kongreso. No? Hindi lamang yun, pati sa iba't ibang sangay ng ating pamahalaan. No? Kasi nga, siya yung chairman ng Appropriations Committee noon, kaya nga siyempre, pag talagang may kaltiwalian na nangyari, merong pagdarambong na nangyari at nagtuturo na siya ng mga tao, siguro talagang magkakaroon napakalaki iskandalo. So yun ang isang mga haka-haka at na sinasabi ng ating mga kababayan. No? Pero ang katotohanan niya as of now, hanggang hindi siya bumabalik at hanggang hindi niya sinasagot yung mga katanungan at ang mga akusasyon sa kanya, siya ang talagang nagiging parang punot dulo ng lahat ng kabalustagan na nangyari sa ating lipunan. No? Although siyempre pwede natin sabihin na hindi naman niya magagawa yan kung wala siyang mga kasapakat. Totoo rin naman yun. No? So ang tanong dito, ano ba ang tinatahak na landas si Zaldico ngayon? No? Lumiliit yung kanyang mundo. No? Darating ang panahon na talagang walang mapupuntahan niya kung hindi sa kulungan pa rin. No? Kaya lang, kung sinasabing natin may nagproprotekta sa kanya, darating din yung panahon na pati yan, hindi kumbaga sa kumbaga sa napakalakas ng daluyong ng tubig, hindi talaga mapoprotektahan yan dahil sa napakalala na, napakalalim na ng sugat na kanyang ginawa sa ating lipunan at talagang magkakaroon ng katarungan dito. It's a matter of time. No? Kahit na sinasabi natin makoneksyon ka, malalim ang iyong mga proteksyon, hindi talagang kayang protektahan ang kamay ng ating parusa na kanyang mararanasan sa ating lipunan. Ngayon, Dad, syempre alam natin sa justice system natin, innocent until proven guilty. Pero Dad, marami nagsasabi, kung tumakbo ang isang tao, parang admission of guilt na yun. Masasabi mo, Dad, na guilty ba siguro si Zaldico kung tumatakbo siya ng gantong katagal? Ilang buwan na rin siya nawala dito sa Pilipinas kasi ayaw niyang iharap ang mga akusasyon laban sa kanya. O masasabi ba natin na siguro innocent pa rin siya? Well, sa mga nakikita kasi mga hakbang na kanyang mga ginagawa, no? So, sa mga hakbang na kanyang ipinapakita, mukhang lumalabas na talagang merong ang tinatawag natin pag flight, no? Pag may flight is guilt, no? Na sinasabi natin, no? Siyempre, he is still considered innocent until proven guilty. Pero yung mga hakbang kasi pag pinagtugma-tugma mo, mukhang nagtutugma doon sa mga akusasyon, no? Kasi una, yung mga aeroplano niya na kanyang inililipat ang pag-aari, isa rin yun sa mga naharang ng ating mga pamahalaan. At marami pang iba na mga hakbang, yung bahay niya na kinuha na niya lahat ng laman ng mga bahay niya na alam ng mga tao at nilipat kung saan. Hindi na rin natin masasabing parang wala siyang, kasi sabi nga, di ba, kung ikaw walang kasalanan, matapang mo nga harapin lahat ang mga akusasyon laban sa'yo, lalo na kung wala kang kasalanan. Pero kung may kasalanan ka, kadalasan may takot niya, may pangamba. Pero ang tanong dito, anong kakahinatnan nito? No? Kung hindi mo harapin yan, sooner or later, kahit na saan ka magtago, may mga nagsasabi pa nga, baka magpa-opere, magpa-surgery yan para mabago yung mukha niya. Kahit na mabago yung mukha niya, mabago yung kanyang pangalan, mabago yung kanyang thumbprint, eventually, pag nakipag-ugnayan sa mga mahal niya sa buhay, sa mga kapamilya niya, madadali pa rin niya kahit na si Carlos de Jacal nung panahon, no, yung international na assassin na napakagaling magtago, eventually nadali din. No? So, kaya sa akin, kung talaga may kasalanan ka, bumalik ka na lamang, harapin mo ang akusasyon at nang sa ganon, kung may parusa, di tanggapin mo kung ano yung parusa, kung meron retribution na sinasabi niya, ibalik mo yung kaya mong ibalik kahit naman papano siguro mas matatahimik ang buhay mo at lalo na yung mga mahal mo sa buhay hindi madadamay sa mga ganitong nakalugmukan ninyong kumunoy, no? Na kung may pagkakamali, may kasabihan nga
kanila eh. If you are a gentleman, you make a mistake, better face it squarely and face the consequences of it because at the end of the day, lahat naman tayo dito sa mundong to pansamantala lang. At kung hihingi ka ng kapatawaran sa Panginoon, meron kapatawaran sa Panginoon, pero siyempre may parusa yan. May hustisya pa rin ng langit. No? May sinasabi nga tayong penance. No? So yun ang mga katarungan na dapat na sagutin niya at nang sa ganun na mas magkaroon siya ng tahimik na pagtulog at sa kanyang konsensya. Ngayon mga kababayan, alam natin dahil sa flood control scandal na to, marami talaga ang mga corrupt na official dito sa ating gobyerno. Kaya ang kailangan natin, mas maraming Pilipino na tumaas ang antas ng kanilang education at gumanda ang edukasyon dito sa Pilipinas para mas marami mga Pilipino mako-call out ang mga corrupt na officials at makikita nila kung ano ba ang tama at ano ang mali dito sa Pilipinas. Ako po ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan. Mga kababayan, pag meron kayong hinalal na opisyal at nakita nyo na maluho ang pamumuhay at nakita nyo hindi nagtutugma yung kanyang kinikita sa kanyang ginagasta, dapat sa umpisa pa lang i-call out nyo na. Kasi kung hindi, habang lumalalim yan, lumalalim din ang utang ninyo, lumalalim din ang pagkalugmok ninyo kasi damay din tayong lahat yan. Lahat tayo nagbabayad ng buwis, lahat ng kinabukasan nyo nakasalalay sa patutunguhan ng pamahalaan. Kaya mga kababayan, it's time for you to speak out. It's time for you to be brave enough to call a spade a spade. Yun lamang po. Ako po si Michael San, yung dad ng bayan.